Yo, what's up guys? Usapang play to earn games na naman tayo. At sa video na to pag-uusapan naman natin ulit, ito namang Revolve Games. Na na-feature ko na nga ito guys around 2 years ago na no? At ngayon nga guys, babalikan natin kasi nga ay play to earn na daw tong isang game nila na Bones and Blade pero in beta pa lang. Pero pwede na daw kumita dito. So sisilipin natin yung gameplay ng game na to. At sisilipin din natin yung mga ibang games nila kasi meron total na 4 in development na games. Kagaya nga nitong Celestium, ito naman yung MMORPG nila na game. Meron silang Pylon Defense shooter game naman ito guys, at itong Celestium na strategy game naman nila. Pero pag-usapan lang natin guys kung ano ba yung kakaiba dito sa Revolve Games, kasi dito kahit apat yung games sila, yung mga asset mo dito ay connected naman. So parang isang ecosystem ito ng mga games at pwede mo nga gamitin yung mga asset mo dun sa mga game na yon na tinatawag nga nilang tethered assets. Kaya tethered asset guys kasi magge-generate ka dito ng mga asset mo sa pag-stake nga ng mga token nila. Kunwari ay gusto mong gumawa ng character, ay kailangan mo mag-stake ng token para magawa yung character na yan at nakadikit naman yung token na yun na in-stake mo. Ngayon, meron sila ditong characters, meron sila ditong vehicles, game builders, target at skins na pwede mong i-generate. Pero ngayon ay characters pa lang ang pwede natin ma-generate na yan nga yung gagamitin natin dito nga sa game nila na Bones and Blade. Pero pag lumabas na yung ibang klaseng mga game nila, kagaya nitong mga vehicle, pwede mong magamit yan game builder dun naman sa ibang klaseng games. So pwede mong gamitan lahat ng mga assets na yan sa kung anumang game ang gusto mong laruin dito naman sa ecosystem na to. So bago natin puntahan yung mga ibang mga bagay dito guys, ay laruin muna natin itong Bones and Blade at papakita ko nga kung paano ba mag-generate dito ng mga character at paano ba tayo makakapag-earn dito nga sa beta game nila na to. So meron na akong character dito pero gagawa ako ulit ng character para mapakita sa inyo. So andito tayo ngayon sa Pancake Swap para kumuha ng mga RPG token. Ito yan, type natin dyan RPG at USDT para makita natin. So yung isang RPG guys ay ang price naman niya is nasa around 0.028 USDT. So balik tayo dito sa BNB at try natin kumuha ng nasa around 100 RPG para mapakita lang sa inyo. 2.73 USDT. Yan, swap natin. Dito naman sa Pancake Swap. So meron silang Ape Swap, meron din silang Pancake Swap na pwede nyo gamitan para makapag-swap ng mga token at andito naman yan sa Binance Network at sa Polygon Network din. Ngayon na nakapag-swap na tayo ng token guys, dito tayo sa Generate Asset at makikita natin dito pwede tayong maglagay ng mga RPG token para mag-generate ng character at madidikit nga yung token mo dito naman sa generated na characters. So hindi na pwedeng alisin yun. So nakastake na tong mga token na to. So yun nga yung kagandahan din dito guys kasi nga ay nagsistake ka ng token para nga ay magkaroon ng characters at malaro mo yung game. So kapag tinanggal mo yung mga nakastake na token ay mawawala yung character mo at nagle-level tong mga character mo. So yung mga players dito ay kailangan nilang ay i-stake tong at i-hold nga itong mga token kung gustong maglaro nitong game. So andito guys pwede tayo mamili dito ng mga character at depende naman sa laki ng in-stake mong token pwede ka makakuha ng mas rare na mga asset or mga characters at meron nga yung iba-ibang klaseng mga skin. So nakakadagdag yan sa mga earning, mas magandang NFT, mas magandang earning pag mas malaki ang pinasok mong token. Pero randomize pa rin yan guys. Pero hindi lang naman sa rarity ng asset ay lumalaki yung earning dito, pati naman pag pinapa-level naman itong mga characters. So magkakaroon yan ng multiplier, So didikit na sa asset yan na nakadikit nga yung stake amount doon at pag nagle-level up, tumataas din yung earning. At pag nakakuha ka naman ng mga boosters, meron itong mga boosters guys na pag nanalo ka dito sa game nila na Bones and Blade ay makakuha ka ng booster. Limited time yung booster na yan. Pag inactivate mo ay tataas naman yung staking reward mo. In short, tataas yung earning mo dito. So nakalagay na 100 RPG yan, stake and generate. So madidikit na yung token natin dito naman sa asset na to. Yan, na-generate na. Ang taas ng rarity 100 RPG lang yung pinasok ko pero rarity 5 yung nakuha natin. Hindi na rin masama At yan nga, may pangalan dito. Pwede mong palitan yung pangalan. Gawin natin Pugo. So Pugo Egg na lang to. Yan. So palitan natin pangalan para kung marami kang character, iba-ibang klaseng pangalan. Meron sila dito mga helmet, meron sila dito mga goggles at dito nga gagamitin natin to doon naman sa card game nila. Pero sabi ko nga kanina, di ba? Magagamit din natin to doon naman sa ibang game nila, sa shooting games, sa MMORPG nila na game. So pag gusto mo na tong character na to at swinerte ka nga, di ba? Pwede mong i-accept or kung ayaw mo naman at sobrang pangit yung nakuha mo, pwede mong i-reroll para hindi mo na i-unstake at mas lugi ka nga doon. Pwede mong i-reroll at magbabayad ka nga ng 2%. So kung 100 yung in-stake mo dito, pag ni-reroll natin, 2% lang ibabayad natin. So nasa around 2 RPG lang pag ni-reroll to. At yung fee na yan, so lahat ng fee sa game ay mapapasok naman yan doon naman sa rewards pool or dito naman sa APY na na-generate ng game. So dynamic yung reward dito guys Walang kaparehas na amount na reward every month. So i-accept na natin to. Ayan, 2 characters na yung nasa inventory So makikita na natin to sa inventory at pwede na natin tong gamitan sa mga game nila dito. So para naman sa game nila, ito pa nga lang beta pa lang ng Bones and Blade. So ito na guys, na-download na natin yung game at nakagawa na nga tayo ng account doon naman sa pinaka-website ng Revolve. So ilalagay lang natin yung
password natin dito at email. Ayan, nakapasok na tayo. Makikita natin dito character options, yung marketplace wala pa. Pero dito tayo sa character, andito naman yung kakagawa lang natin na character or kaka-generate lang natin si Pogo Egg yan. So yan yung gamitin natin. Pero pang isa itong si Brock pero mas mahina to ang rarity nito. So itong si Pogo Egg gamitin natin. Choose character at kung makikita nyo dito naman sa taas, level 1 pa lang. So papa-level natin yan. So find match na tayo. So yung finding match dito ay PvP na kaagad to. Maghahanap siya na ibang players para makalaban mo. Pero pagka medyo matagal na, 40 seconds yata or 30 seconds, na hindi ka makahanap ng totoong player ay imamatch ka naman sa AI nila. So hindi natin alam, minsan ay totoong kalaban, minsan ay totoong player, minsan naman ay AI yung kalaban natin. So andito tayo ngayon guys, meron tayong 20 seconds para makapagpili tayo ng mga card at ang gameplay nga nito, rock, paper, scissors yung ano niyan. So meron tayong lucky element dito, naglalaro din kung swerte ka o hindi. Pero dito naman guys, each card naman, ayan, ang problema lang sumuko na yung kalaban. Sumuko na yung kalaban, hindi pa tayo nagsistart, no? So, okay lang din para mapakita natin na naka-receive tayo ng small booster. So, sumuko na agad yung kalaban natin at nag-quit nga yung opponent. So, find match tayo ulit para balik tayo dun sa gameplay. So, level 2 na si Pogo Egg at mamaya balikan natin sa website kung paano natin i-sync yan at makita natin kung gaano na siya kalakas mag-earn, itong character na to. So, find match tayo ulit. So, ito na guys, no? Ay mamimili tayo ng mga cards sa umpisa. So, sabi ko kanina, di ba? Ay meron tayong rock, paper, scissors dito at depende sa manalo, siya naman yung titira. So meron dito ay redrawing. So done redrawing tayo para makapag-umpisa na agad. At merong mga effect naman sa baba na mag-activate yan after naman itong rock, paper, scissors kung sino manalo. Kunwari ito shield 7. So madadagdagan yung shield natin pag nanalo tayo pero kailangan natin mamili ng rock, paper, scissors. Kunwari rock. Ayan. So panalo tayo guys, no? Kasi scissors siya. Ayan. Binato natin kaso maliit na yung damage natin at nagkaroon tayo ng shield na plus 7 dahil nag-activate naman yung effect kasi nanalo tayo dito sa rock, paper, scissors na to. At dito naman tayo kunwari deflect, so yung damage na ibabalik natin sa kanya. May mili tayo kung rock, paper, scissors. Kunwari scissors naman, sana paper siya. Yan, so draw naman yung mangyayari dito at parehas nga kaming titira pero depende na lang kung sinong mas malakas ng damage na nakalagay sa card. At yan, wala pang bawas yung buhay ko so hindi muna ako mag-heal. So, deflect muna tayo ulit at piliin natin yung paper naman this time. So, rock siya, no? So, talo siya kahit 1 lang yung ano ko. So, talo siya. Yan, titirahin ko siya. Hindi siya tumira at nag-activate naman yung effect ko na deflect. Kaso, hindi ako tinamaan kaya hindi nag-deflect. So, next round na tayo. Ayan, wala pa rin akong bawas so hindi muna ako mag-heal. Roll twice naman tayo this time. Try naman natin scissor ulit. Ayan, so draw ulit. Parehas kaming titira. So, 23 na lang yung buhay niya. So, panalo ako dito guys. Pag naubos yung card ay tapos na yung round na yun, no? Pag naubos yung card na yan. So, makikita natin dito, heal naman. So, meron tayo dito heal. Pwede ako mag-heal. So, pwede ko ditong piliin siguro rock naman. Ayan, talo ako kasi paper siya. So, tignan natin yung damage, no? Pero, patay pa rin siya guys, no? Kasi nga mas malaki yung health ko. So nanalo ako dun sa round na yon. So round 1 win natin, victory. Meron tayong 3 rounds in total at may mili ulit tayo ng mga cards, magdodraw ulit. Pwede tayong mamili, pwede tayong magtanggal dito ng mga cards na ayaw natin. Kunwari itong shield breaker na isa, tanggalin natin. Palitan natin ng damage or itong heal, palitan ulit natin life leech. Meron ding effect na life leech, oh. So, yan, okay na no? Nakapili na tayo, mamimili na tayo ulit ng card ngayon. Kunwari, ang ano natin is mas mataas yung damage. So, select natin tong may 3 damage na additional damage. Tapos, piliin natin yung rock. So, talo siya guys kasi scissor siya, no? So, depende talaga sa swerte mo dito pagdating sa rock, paper, scissor. Pero meron namang effect na pwede mong gamitan para makapag-heal. So, 29 na lang yung buhay niya kasi medyo malakas yung damage na binato natin dahil mayroong plus damage galing sa card effect. At dito nga, mataas pa yung damage din ng rock ko. So, pili tayo ulit. Shield breaker. Wala siyang shield so hindi ko gagamitin yung shield breaker. Siguro itong roll. Plus 3 sa roll or sa damage siguro yan, no? So, ito. Scissor naman, yun, panalo ulit tayo kasi nga ay naka-paper siya. So 6 damage plus ilan damage natin? So 11 damage. So 6 damage plus 5 damage dahil doon sa effect siguro ng card yun, no? Mas malakas yung effect ng card. At dito naman tayo, pwede tayong try natin, no? Anong mangyayari pag may buhay pa tayo or puno pa kung mayroong heal effect yung card? So try natin manalo. Ayan, panalo ulit tayo. Mag-heal kaya siya. Magiging 47 kayo yung health ko.
Alright, so kung puno yung buhay natin, hindi na madadagdagan, kahit mag-heal ka. So okay lang yan. So andito tayo, life leech naman this time. Try natin mag-scissor. Importante dito guys, manalo ka sa rock, paper, scissor. Additional na lang yun na bonus kung meron ka magandang effect yan. May chance pa siyang manalo, so kailangan natin manalo this turn na to. So, patalo pa rin tayo. So try natin 14 lang naman yung buhay niya So kung sino yung mas mataas yung buhay, siya yung panalo. At best of 3 pala to guys, no? So panalo na tayo kasi nanalo tayo ng 2 beses sa 3 rounds. Yan, end match na. Kung makikita nyo, level 5 na kasi medyo pinos ko yung recording. Nagkaroon na tayo ng ibang mga play, no? So naging level 5 na yung level ng character na yan. So ganun lang yung gameplay guys. Pili ka lang ng effect, pili ka lang ng cards at rock, paper, scissor yung gameplay. Kailangan mo lang manalo sa loob ng 3 rounds. So dito na tayo ulit sa website ng Revolve at dito tayo sa assets natin, sa inventory. At silipin natin yung character na nilaro natin doon naman sa Bones and Blade. So ito si Pogo Egg. At kung makikita nyo dito, mayroon na tayong XP level 5 na siya. Pero kailangan natin yan i-sync para naman ma-sync naman dito sa website. So sync natin yan. At kung papansinin natin yung APY, nasa 4% lang after ng ma-synchronize. So na-sync na natin at yun nga, may transaction fee din sa pag-sync. So make sure na may gas fee tayo dito. And activate lang natin yung booster kasi nakakuha tayo ng booster doon naman sa game na pagkapanalo natin. Okay, na-sync na yung character natin at kung makikita nyo, sobrang taas ng tinaas ng APY. So naging 88% na kasi nga nag-level na yung character natin at nagkaroon pa tayo ng booster. So dito naman mag-earn ng mga RPG token guys, itong APY na to. So kung 100 yung in-stake natin na RPG every year ay makakuha tayo ng 88 na mga RPG token. So depende din sa laki ng in-stake mo, dun din naman kalaki ang makukuha mo. Every month mo naman pwedeng kunin yung mga rewards dito guys, So monthly lang tayo, every 30 days lang at dito nga magbabase yung reward mo sa APY. Tapos level 5 pa lang to, pwede pa to mag-level hanggang level 100. So tataas pa ng tataas tong APY. So depende na doon kung magkano yung magiging earnings. So para naman ma-ROI tong 100 RPG guys, medyo matagal kung ito lang yung pinaka APY mo. So kailangan mo talaga dito ay tumaas ng tumaas to around 400%, diba? Magkaroon ka ng booster or makakuha ka ng mataas na rarity pagka nag-stake ka ng malaki at yun nga magpa-level ng mga characters dito para tumaas naman yung APY earnings. So dyan naman nag-earn itong game na to guys, Bones and Blade. At kagaya nga nasabi ko kanina, itong character na to pwede din natin gamitan doon naman sa ibang mga game nila. At dito nga papasok ang isang game naman nila na Pylon Defense. At isa nga itong shooter game. At dito nga guys, in development na sila dito naman sa shooter game na to. Yan, mayroon na silang mga ginagawa. At around a year daw naman ang development itong game. So pa isa-isang game yung nilalabas nila. Inuna nga nila yung card game at ito nga kasunod, Pylon game at magkakaroon pa ng MMORPG at yun nga ang strategy-based building game naman nila. Kung makikita nyo guys, inaayos nila yung physics, Pero ngayon, very bare lang to at yun nga, kakastart lang ng development itong Pylon game. Pero at least meron na silang dev blog at dito naman yan sa Twitter nila guys, nilalabas naman nila yung mga updates about naman dito sa mga ginagawa naman nilang mga games. So ang gameplay daw nitong Pylon games ay 4-player daw ito at yun nga, meron kayong mga base na mga ide-def ninyo at yun nga, atakin yung base ng kalaban. So first person shooter naman daw itong game na to. At para naman sa isa pang game nila, ito nga Celestium Firma, meron din sila. Isa naman itong base building game, strategy game to. So magbibuild tayo ng mga base ng mga ganyan pero wala pa to in development pa rin. So yan naman yung gameplay nitong Bones and Blade guys at yan naman yung upcoming game nila na Pylon Defense. At kung gusto nyong itry yung game yan ay pwede na kayong gumawa ng character nga at pwede na mag-earn dito ng mga RPG token. So ang total stake ko na 101 RPG token na ito naman yung average APY kasi nga itong isang character ko ay sobrang liit lang ng binibigay kasi hindi ko naman napalevel ito at mababang rarity lang at ang nakastake naman ito is 1 RPG lang. So passive income lang to pero kailangan mong laruin at nakadikit nga dito sa mga asset na to. Ito naman token ng mga players so hindi basta-bastang pwedeng kunin ng mga players yung nakastake na token kasi mawawala din yung character, diba? So para naman hindi basta-basta mag-dump ng mga token, diba? So pwede mong i-claim yung reward mo pero andyan pa rin yung nakastake pa rin yung mga token mo dito at every 30 days naman yung pag-claim. Ako wala pa ako mag-claim, so after 30 days pa mag-claim, zero pa yan. Ito namang mga earn dito ng mga RPG tokens. At ang pinaka-endgame naman nitong development nga nila, sabi nga nila itong Celestium MMORPG na dito na nga papasok lahat ng mga asset mo dahil nga MMORPG ito, So pwede na dito laruin lahat ng mga assets. Pero wala pa silang time frame kung kailan matatapos naman yung game. Pero itong Pylon Defense guys, nasa 1 year nga daw yung magiging development nito. So yan po yung ecosystem nitong Revolve Games. Sana po ay
mabigyan kayo ng dagdag information about naman dito sa project na to. At dito nga guys, meron silang beta gameplay at pwede na nga mag-earn dito naman sa game nila na Bones and Blade. At syempre huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa usapang Play to Earn Games. Pakilike na rin po at share itong video. See ya guys!